Oras Breeze. Nananarinsing di unay kaiday ang kasing-kasing ng gamot. Nananarinsing di unay kaiday ang kasing-kasing. Ang gugma, ang lalaki, sugad-sugad hinlagit way gagabot ngani ay malaway-laway gipapananglit ko tanong nga tabako marapi hapon ngani kadali. Magandang morning, Oras Eastern Samar. Ayan po yung swinger na ride. Ayan naman yung ayan yung Caterpillar. Yan, pasyal tayo ngayon sa Pantalan. Diretso tayo ng Pantalan mula dito mula kanina sa Tawagan o along Oras Bridge. Ayan po yung tusukan. At ito naman yung tatayong convenience store. Ayun, may mga iskaparati na sila. At ito po yung pinakamalaking palengke sa buong Eastern Samar. Ang oras sa public market. At ayan po, marami na yung mga dumaraan na mga jeepney, biyaheng Borongan. At nandito tayo, pupuntahan naman natin yung Pantalan. Ano bang mayroon doon? Ayan, umagang-umaga pa lang mayroon ng mga nag-yoyoke. Sisilipin naman natin doon yung mga kakanin sa unahan. Ano ba yung mga makikita nating mga kakanin diyan? At nandito na nga tayo. Silipin natin dito. Ano ba yung masarap na pagkain dito or kakanin? Ayan, mayroong alisoso, mayroong puto, mayroong salukara, bibingka, tsaka puto kutsinta, tsaka ay nako, ayun na. Ayan, kung gusto niyo magkape, bumili ng kakanin, marami dito. At ito, nandito naman sa kabila, ayan yung waffle ni Pagay. May ano rin dito, puto bagul, may donut, mayroong pancake. Ito naman yung waffle ni Pagay. At saka yan yung dalaga niya, si Ate Fina. Ito mayroong pichi-pichi, puto kutsinta. At dito sa kabila, ayan naman yung bibingka, siopaw. Ano ba yan? Hopya. Salukara, at saka ayan yung puto. At ito, marami nang dumarating na buti mula sa upstream barangay ng Oras Eastern Samar.
Ang daming mga kargang kopra, oh. Ayan, oh. Medyo pa-low tide ngayon. Pero ito po yung hitsura ng pantalan or tubig dito. Kanina ang daming mga malalaking isda dyan. Ayan, ito pa, may dumarating pa. Ito punong-puno ng kopra. At mayroon na palang galing Tubabaw na nakadaong dito na bangkayan. At ito naman yung ginawang pantalan para pag low tide, pwedeng dito ka bababa. Yan. Punta tayo dito para ma-feel niyo naman na tumulay dito. Ayan yung wheat market ng Palengke ng Oras. At tutuloy naman tayo sa palengke. Ayan, oh, ang ganda ng buhok niya, oh. White. No, may white gray. Ito yung Pilahan Footbridge. Ang daming mga nakatambak dito na graba dahil sa mga ginagawang proyekto dito. At dito naman tayo sa gulayan. Ayan yung mga gulay na mabibili ngayon dito. At ayan yung namamalingki dito. At dito may makikita tayo. Ang dami namang alimangon yan. So kung gusto mo talaga ng mga seafoods, punta ka lang dito sa Palengke ng Oras. Gusto mo magkape, meron din dito. Ayan. Ayan naman yung namimiss ng mga nasa ibang lugar. O yung mga nasa Maynila, nasa USA. At ito naman yung dalo-dalo. Ito mayroon pang alimango dito. Ito naman yung mga isdang mabibili ngayon na umagang-umaga pa lang. Doon sa kabila, tingnan natin. At dito sa kabila, ito naman yung makikita nating mga o mabibili nating mga isda. Ayan. Doon, ayan yung mga shells. O, ayan. Alimango, ayan o. Ang laki ng alimango o. At ito naman dito sa mga hotdog, chicken, ayan yung mga mabibili dyan. Umagang-umaga pa lang pero ang dami na ng tao dito. At ayun naman yung harapihapan, oh. Yan. So ganito na po kalinis yung Oras River dito sa part ng Oras. Ang problema lang kasi iwan ko lang doon sa part ng Artitsi, tulad ng Kagsalay, Concepcion, MacArthur, Tawagan. Iwan ko lang kung
malinis yung ilog nila doon at saka doon sa part ng Hipapad. Kasi yung dalawang bayan na yan, yung mga barangay nila at saka yung mismong bayan ng Hipapad, ayun, nakadugtong yan dito sa Oras River. So hindi natin minsan masisi kung mayroong mga dumi dito. Yun galing upstream barangay at saka sa bayan ng Hipapad. Ayan, kasi yung mga buti galing doon yan sa part ng RTC. At maraming salamat ka pala sa nakasama natin dito sa video. Magandang morning mula dito sa Oras Eastern Samar.